Manibat king mabagal ang 3.7% na inflation rate o bilis ng pamagtasan ng ulagan ng panyalon king Central Luzon inyang January 2024, minukit niya pa iniking 4.8 inyang milabasan ng bulan na ning February. Agpang king Philippine Statistics Authority o PSA at suya king 4.4% ng average inflation rate manibat February 2023 hanggang February 2024. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Pebrero 2024 kaysa noong Enero 2024 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. May rasing kategoryang food and non-alcoholic beverages king 6.0%, kumpara king 4.0% inyang milabas sa bulan. Sangkan na naman inini mas mabagal na pamagbabara ng presyo rin miyaliwang pamangan, kalupanan ng gulay, meat at aliwa pang slaughtered animals at prutas and nuts. Metong muna man karang sangkanan ng mabilis sa inflation rate ninyang Pebrero ing housing, water, electricity, gas at aliwa pang fuels, kaya bepa kareni ing transport. Nagpakita naman na mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2024 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Corn na may 2.3% inflation mula sa 6.2% noong Enero 2024. Flour, bread, etc. na may 6.5% inflation mula sa 6.9% noong Enero 2024. Fish and other seafood na may 4% inflation gaya ng isda. Milk and other dairy products and eggs na may 1.3% inflation gaya ng itlog. At sugar, confectionery, and desserts na may 0.7% inflation. King mabilog rehiyon naman, manimuna yung Bulacan king ating pekamata sa inflation rate niyang Pebrero as 7.3%. Tutukiya Kenny ing Nueva Ecija at Tikyana ning Olongapo City. Pampituya ing Pampanga kari ating pekamatas, kabang pekamabagal naman ang inflation rate king Aurora. Samantala, balaos naman ng coordination ng PSA Region 3 king Department of Agriculture o DA bang akit nung paramdaman na ang impact na ng El Nino king presyo ng mialiwang produkto at banyalwan. Meron po siyang effect pero sa ngayon po, hindi pa kami makakapaglabas ng data kasi kasalukuyan pa lamang pong nangungulekta ngayon ng data para sa mga agricultural products po natin. Ako, Inke kayong Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.